Hello, good morning mga kapadyak. So dito ulit tayo sa C5. Magbabike check ulit tayo since na walang long ride. Mabike check natin yung bisikleta ni Nari. Nari. Okay. Okay, so mga kapadyak, ito po yung bike ni Nari. Simulan natin sa Batalya. Yung frame niya is carbon fiber na ang brand is Super Team. Super Team Windking Plus. So carbon, pati yung silidor, carbon. Yan. And then yung drivetrain is naka-Tiagra siya na 5034 compact gear. Yung front derailleur is Tiagra. Yung rear derailleur is Tiagra. Tiagra 9 speed. Okay, so Tiagra 10 speed pala ito mga kapadyak, na 11 to 34. Ayan. Yung kanyang wheelset is Shimano. Then yung gulong is Kenda 23C. And then, okay, 25C yung kanyang tires. And then carbon din yung seat post, quick release na Super Team din. Pang mabait yan. Pang mabait, pwede mangiram. Yung upuan, anong brand nito? Belo. Okay, Belo yung upuan niya. Belo. And then yung handle post is Racing, I don't know yung brand, pero mukhang maganda rin. Giant. Giant, okay. Giant Racing. And then yung headset is Super Bawal lang talaga Team. Ay, sabi ni Nari, bawal Yung kanyang brake set or caliper is Tiagra. So straight na Tiagra ito. Buong group sa Tiagra. Tapos yung kanyang manubela is FSA na carbon. Gano'ng kalapad to, Nari? 42? 44. 44. STI is also Tiagra na 10. Ayan. Nari, magkano bili mo dyan? Ano? Hindi ko alam eh. Estimated lang mga nasa 50. 50,000. Okay, so mga kapadyak, so estimated price daw niya is 50K yung buong bike. Ayan. Eto po ulit si Master Jason, sundin ng kape. Meng, Bukas, pag andito ka, yung sa'yo naman, bike check natin. tama. Lahat ng mga hindi nakapag-bike sa NLEX, pwede naman maging sayo dito Oh, eh. you're all invited, ano? Basta kailangan wag lang masyadong malaking volume. Yan. Oo. Sa NLEX kasi masyadong malaki volume dun. Masisilip talaga dun. O ikaw, Sir Mike, ano masasabi mo? Gandang araw po sa lahat ng mga kapadyak natin dyan. Babatiin natin yung mga shoutout po sa mga kasama natin, mga bikers. Okay. Wag mo na kayong lalayo sa inyo mga nasasakupang city. Tama. Para sumunod tayo sa mga protocol Yes, tama. na pinapatupad. O mga yan, 7:30. Siguro mga 8. 8 uwian na, oo. Tama. Para ano, tapos shoutout sa mga kaibigan natin sa Dubai. Yan. Sila Boss Melvin Solomon, sa Banayad, Rudy. Kaya mo yan. Shoutout sa inyo, mag-ingat kayo dyan mga kapadyak. Mabuhay kayo lahat. Kaya po sa Salamat. minutes. Okay. Salamat, Milo. Suportahan nyo yan. Ang lumang bisikleta. Ano ba? Lumang siklista. pala ito. Lumang bisikleta. Pero ano kami, naka-high-tech na bike na. Lumang siklista lang. Okay, salamat, Maeng. Thank you. Tayo. Ito mga kapadyak ko, long time. Tirabista. Si Sir Sunny, oh. Tirabista kami. Yan. Sir Sunny. Tirabista. Kaya gagala sa amin. Ano yan? Ano yan? Community service. Curfew, kaya to. Pandemic days. Ayan, Sir Peter. Hoy, Sarge. Pangalan mo, iho?
Totoy? Totoy. Si Lay. Okay, yan. Yung mga kasama ng mga batang malalakas dito. Mga halimaw tumakbo. Yan. Dito. Marami yan sila eh. Walang mga Top Gun. Dito. Marami yan sila. Ayan, yung magkaibigan, matagal na magkaibigan tong dalawang to eh. Yan. Picture yan. Video. Shout out! Tigil kayo. Ano nang pinaggagawa niyo sa buhay ha? Magpapawis kayo. Magsikreta kayo. Para sa lumakas yung system natin. Tama. Tapos itong pandemic na to. Makakalaya na tayo. Hintay nyo lang, itong taon na to. Maayos na yung kalagayan natin. Sana. Sa ingat lang lahat at God bless sa ating lahat mga kapadyak. Buhay tayong lahat. Okay. Salamat. Thank you. Ayan. Okay, shoutout po tayo. Si Derek Larano, shoutout sa'yo Brad. Kay Mark Torio Vlog, shoutout. Kay Chef Jap TV. At bago subscriber si Olen Samonte. Joms F. Shoutout sa'yo Joms. Kaya sa utol ko kay Melvin, Mel Bisikleta Bike Vlog. Subscribe kayo sa kanya. Jimson MTV. At yung suki natin si Kurikong TV, shoutout sa'yo. MTV Moto, isa pa natin suki. Yan. At yung Sir, yung kauna-unang Becky na cyclist na vlogger, the Rainbow Cyclist. Shoutout po sa'yo Sir. And kay John Leo Ardenya, shoutout sa'yo Sir. Apulacay Adventure, shout out. And kay Bisayang Igat at kay JM Munitalban. So maraming salamat sa panonood. And ride safe and God bless us all.